see more people. Nag-pack na kami, guys. Uwi na kami. Last day. That shark song's in my head. Sorry? That shark song's in my head. Sharky. Oh, shark. Oh, can you sing it, my love? Sharky, shark, shark. I know, Daddy Shark. The shark one. Yeah, that one. Daddy Shark, because it's like Mommy Shark, Daddy Shark. Okay. Yeah. I just had parts in my head. Just part. Let's do the next. Ito yung gamit namin, guys. Solusar. Bless you. Ano na siya, nag-blister yung dito, yung dito sa upper lip ko. And yung iba parang nag-flat na, pero nag-iba yung kulay. Magsa-scar to, babe. Sorry? It will be a scar. Will it be a scar? Yeah. Oh. Grabe siya. Oh, your face. You know. Manay will give me a cream for it. I think that one, read the label. I think it says something about scars as well. Yeah, reduce the risk of scarring. I think it's already scarring. Yung forehead ko pa yung pinakamahapdi nung una. Pero ngayon, wala na siya masyado yan, Ito yung pumutok ay kagabi. Yan ang hindi ko napansin, yung dito like. Yung sa lip? Hindi kasi Kaya nga Di ba mapula yung ano ko? Yung forehead ko mapula. Sa may lips mo. Kaya, yes, thank you. Tapos ito din sobrang pumula. Pero ngayon, okay lang. 3 dots lang. I love you. Hindi nag-blister. Yung nandito yung nag-blister. That one. Okay, so Yeah, and then Lovely has the big one. You won't see it now. Like, it's really ugly before. Okay. Yeah, it was like dark brown. I know. So, mukha ko lagi. Yeah. Kasi baka naman sabihin, nakalimutan mo yung birthday ko. Nagdala kami ng birthday gift para kay Zach. Yung birthday niya. Kailan yun, Mayanay? May. Kasi last time, binigyan namin sa kanya yung birthday gift, September. Tapos sabi niya, nakalimutan niya yung birthday ko. Ngayon sabi niya, unahan na natin yan. Tago niya naman na isa, somewhere. I will hide it. And when he plays outside later, I will run in that. Okay, cool. May mga plano. Alright, well, I'll go to the car. You grab it, my love? Okay. Lagyan ng bottle. Ang laki pa naman. Thank you, Dan. Now he won't say, you forgot my birthday! You forgot my birthday! Ayan. Si Holly, guys, nagtatago. Tignan niya. Gising na siya. Nagtatago daw siya talaga kapag bagong gising. Zach, why is she hiding? Does she do that all the time? Holly! Baba, we're going home. We're going home. Baba, are you going with us? I don't know, ate. Why is she hiding, Zach? You don't know either? Luto tayo rice. Char! Sabi ni Manay, try ko daw na walang scoop. Ganito. Baby, taxi, baby. Marami, Manay? Baby, taxi, okay. Tapos, gasan natin to. Nasa periwinkles daw sila pongkan. Masarap din mag-breakfast.
Baba. Where's mommy? Where's daddy? Where's daddy? Where is daddy? Dami naman ito, Manay. Kasi sa amin, pag mamay gawin nila mo. Is the cream allowed? Sorry? I just forgot. Very much in your bag. What do you make it, Jen? Fried rice. Fried rice and toast and bacon and egg. Thank you. And lobster as well, babe. Mayhem and Sue's. Mayhem and Sue's. Oh, that's very funny. Well, you know, so holiday and like kids are like this. Tapos lagyan ng tubig. Tapos pantayin mo. Ha? Hindi mo talaga, hindi ko magagalaw. Hindi mo pa nagawa o tinay mo na? Hindi ko ito ginagawa ang Yeah, ganyan. yeah. Pantay mo siya. We went there yesterday, the car park. Pantayin mo yung kanin. Sikat kasi marunong ng It ganyan. started raining. Pantayin daw ang kanin. Tapos may kuko ako ay namata. Dito? You might come back for it. Aknal man. Oh, you two finished that then? Ayan, aknal na to talaga. Oh, aknal na to. Feeling ko okay na to, Manay, pero ikaw mag-check. Check ko lang. Ano size ng aknal? I did this one. Okay na. Okay na yan? B? B ako. Grabe naman. B? Shit, ang laki. B? Magkakaroon ako. B ka, D? D! Ano ko? B? Wait, that's my job. Tapos, asan siya? Okay, di ba? Chocolate na naman! Ano? 300. Sus, itong mga batang to talaga. Ay, lolo! Mag-ingat kayo sa iyong mga patid-patid. Hello? Hello? Holly? Hello? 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 Is this Holly? Hello? Hello? Is this Holly? Yes? Sophie? Guys, have some breakfast. Hello? No, not yet. No, bacon's not ready yet. Still cooking. Hello? Is this Holly? Fried rice and egg. Yummer. Si Manay nagluto. Yung mga bata, nakain na. Si Holly, naghihintay pa ng bacon yan. Oo nga eh. Nagluto pa ng bacon si Mami eh. Yum. May bacon na! Yay! Holly! Bacon! Bacon's ready! Do you want bacon? Okay. Wait, cut muna natin yung bacon mo, Baba. Yes! Yeah, it's here, Baba. Wait, it's hot. It's really hot. Okay. Yes, you want one? We will wait for a bit. It's hot, TJ. Use your spoon, TJ. Ow! Mainit this one. Okay, Baba, we have to wait. Baby, it's too hot, Baba. Tabi ka sa akin, B. Hali, it's good, Baba? Mainit pa ba yung ano? Did you blow your bacon? Blow? Yummers? Hot? Okay, blow it first. Blow. Too big. That should be good, Baba. Yan. Yummy? Thank you, Mommy. Thank you, Mommy, for the food. Nakaubos siya ng yogurt. Grabe. Siya na nakaubos ng kanin. Kaya nga. Ano yan, Marco? Ha? Buyan. Wala? Baka tayo nakakasuko. Water. Good job, Ate Holly. Ikaw kumakain, guys?
Diet ako. Masaya na rin ako nakikita ko. Yay, what? Bahala nang ako magutom ang kayo. Hello siya. Arty nito. Bigyan ng award yan. Bigyan ng jacket Bigyan ng jacket yan, B. Artista na yan. Bigyan ng jacket. Good girl. Hindi mo kasi ako kumakain sa mga. Pero pag ganda, dito kayo, kumakain ako konti. Doon, ang ano pa din? Patawan ba? Daddy. Parang si ano ka, parang kasi Mr. Bean na din. Teri. Teri. Hindi ko ba? Doon, no, nagsiselos mo. Eh, nasaan ba siyang ano lang? Teri. Naligo sila, Blake. Guys. Sa ulo masarap. Ano? Yun yung kaya best part of Ang sarap ng ulo din. Yung ulo, gusto mo din yung ulo, Lai? Sarap ang ulo favorite. Ikaw, gusto mo ba ng ulo? Ayaw mo ng ulo? Ano gusto mo? Ano, butas. Laman? Sabihin ko sana tahong. Guys, nilabas naman yung ulo. Uy, nandito pa sana yung egg ko. Oh. Nilabas ni Hindi Manay kami ang makahindi, ulo. guys, kasi- Hindi ka makakahindi sa ulo. Ay, Manay, thank you, Manay! Dito ka na. Nagluto ka pa ng bacon? Kaya naman ay. Kaya nga. Ayaw ko na dyan sa bacon, Manay. Ang aking mukha. Talsikan siya. Talsikan na. Wala man ang ulo na. Oo, natalsikan si Manay sa bacon, no. Kaya nga. Ano? Malaman ang ulo natin. Oh my God, ang laman ng ulo. Gusto mo din yung ulo, Day? Sobrang gusto ko yung Ano ko naingin, ma'am? Paano kakainin daw yung ulo? Tinanggal mo na. Turuan mo nga paano kainin yung ulo. Si Manay. Kaya mo yan, kaya mo. I-explain mo paano kinakain yung ulo. Uwi na kami, guys. Batang tuay. Kaya, sabi daw, mag-blue lake. So, kung mag-blue lake, sama ka. Ang ganda ng dress naman ng baba namin. Banon! Baba! Wala akong lipstick. Uy, hindi ako nag-makeup. Mag-blue lake pala tayo. Mag-lipstick ako. Ay, ayaw ka din? Ah, sige. Hindi na lang din ako. Ay. Baba, kantahan mo ako shotgun. Shotgun. Hot sun. Come on, sigaw, Sige na, baba. Nangyari dyan sa ano ko. What's next? Hot sun. Te amo. Kiki, do you love me? Let it go. Ah, let it go, da. Parang head to toe yan, baba. Let it go, let it go, let it go. Ano yan? Moana. Ah, Moana. So, si Moana. Oy. Ay, na shotgun. Ay, marami na siya Marami kinanta. siya. Let go, let go. Ano pa yan, baba? Remix yun sa kanya. Nawawala. Na? Nililisan ni ano. Yan, hindi ko. Kapag tayo talaga nandito, ang dami talagang naiiwan. Yung ano ba? Yung mini-mini. Hinahanap ko nga, biscuit. Ay, Blue Lake pa pala kami. Blue Lake pa pala kami. Hindi pa pala kami uwi. Naka-ready na yung amin. Yeah. Oh no, we're going to the Blue Lake. Yung work ko na naman. Have Yeah. we lost anything or forgot anything? Ah, Manoy. Kapag daw may nakalimutan kami, Don't magkikita pa naman tayo. Magkikita tayo. Now that Jen is almost finished. Oh, that's good. Yeah. Hindi na halata, hindi na halata. Kasama ba ka dyan? Hindi. Yan. Kasi pagpasok ko na sa Thank you tayo kay Jan. Ay. Ito na yung laman ng car, guys. Nakaano pa rin, nakatiklo pa rin yung second seat, pero hindi na siya ganun kapuno. Like, at least makikita na ni Dan yung likod ba. Punta pa kami Blue Lake. Thank you for packing, my love. What's that? Siya nagpa-cloth, guys, kasi chika pa more ako. Thank you, my love. Put your seatbelt on. Seatbelt, yes.
Dito na kami sa Blue Lake, guys. Tingnan nyo kung gaano yan ka-blue. Wow. Yan yung pinaka-blue. Nakapunta na kami 4 times. Ito yung pinaka-blue sa lahat. That is so blue. Grabe, ang ganda. Ang blue nito, Mark. Ito yung pinaka-blue so far. Guys, tingnan nyo to. Magdo-drone ang mga boys. Wow. Day, ang blue ngayon. Wow. Wow. Ay, ganda to. Wow, may pa ganon. Manay ko ba? Picture tayo dali. Mainit pa din. Ganda ng mga picture namin dito, guys. Si Lyra, oh, pak! Nag-drone ang mga boys. Dito yung maganda. Dito yung sa Valley Lake ata. So, dun kami kanina sa baba. Umakyat lang kami dito. Tapos, nandito na kami sa area na to. Mas maganda kasi mas kita yung Blue Lake. Mga drones. 3. Yes. Kay Mark, kay Neil, at saka kay Tony. So, meron na si Tony, guys. Si Dan na lang wala. Ayaw niya eh. Yan. Char! Couple goals, ah. Yes. Yeah, picture silang dalawa. Ang cute. Cute. Okay, 1, 2, 3. Ang cute. Tinapon, no? Thank you, Manay. Ingat ka sa Adelaide, ha? Mag-ingat kayo. Uy, ingat kayo, ha? Na-airdrop ko na ba yun? Uy, Joy, mag-ingat ka, ha? Mag-alat niyo. Manay, salamat. Balikbayan ba? Thank you, Manay. Send ka ng balikbayan. Thank you. Balikbayan ba? Oh, ito mga bata. Thank you. Bye, TJ. Thank you. Kanino tong glasses? Yung mga bata. Say buddy. Can I say bye? Baba, can I get a hug? We're leaving. Kiss na Tito Riz. Did she say no? Bye, Zach. Say bye, Tito. Will you miss us? You're wet. Kiss na Tito Riz. He said the whole lot on me. Oh no, I took the whole, Dan. I took the whole lot on him. Oh, did you? That's good. Bye, Holly. Mwah. Excellent. Hug, come here. Hug. 2 weeks. Come here. I'll go that way. I'll go there. Bye. I need a hug from you. Hug. Come on. I'm leaving. Come on. Give me a kiss. Bye. Bye. Bye na Tito Bye, Riz. Baba. Oo na, bye-bye na si Tito. Come on, bye. Love you. Oh. Bye, Baba. Okay. Manay, thank you, Manay. Manay, salamat ha. Thank you, Manay. Nag-airdrop ko ba? Oo, nag-full ako eh. Oh, so hindi na? Hindi na ano. I-ano ko na lang sa message. Send. Thank you, Manay. See you, Dan. See you later, Charlie. Take care. Thank you. Bye. Guys, I think Dan has been driving for like almost 2 hours. And stop kami dito sa ano, bakery sa ano. Kain? Hindi naman ako nagugutom. You hungry? Yeah. Okay. Yeah, I think Dan will have some food as well. Dito kami sa yung bakery na nag-stop din kami last time. Hindi ko na malala. Nandito yung ano, yung malaking ano, lobster. Nandun lang, pero dito kami sa ano, sa bakery. Kain daw muna sila. Marami pa nga akong snack dito kasi pagpunta namin dito, hindi talaga ako kumain. Pagpunta namin dito nung Friday ba, hindi talaga ako kumain. So, marami pa kaming snack na natira. Kumusta na yung aking pasok? Pero yeah, kung kakain yung boys, labas tayo kain. Bye, lobster. We're off again, guys. It is now, anong oras na ba ngayon? 3:55 ng hapon. Wala nang stop to, dire-diretso na tayo, guys. Sabi ni Dan from here, it's around 3 hours and 10 minutes. So, yun. Yung mukha ko talaga parang may dumi. My face looks really dirty because of my pen. It does.
yun hala, nakalimutan ko, Manay. Manay was gonna give me Cebu de Mancho. It's a cream for scarring. Ah. Manay, sorry Manay. Sabi niya, i-remind mo ako. Hindi kasi ako nakaka-remind ng mga tao. Ako nga, nakakalimot. That cream Okay. should be alright. You put more on your face, or you put more on your face now? Okay, I'll put more on my face na. Lagay na lang ako ng cream na binili sa akin na Dan. In fairness talaga dito kay Dan. Ay, nalagaan niya talaga ako ng mabuti. Binilhan niya ako ng cream. Nilagyan ako ni Manay ng cream kahapon nung nangyari siya. Tapos sabi ni Dan, pakita nga ng cream kung meron ba talagang pang-burn. Yun yung ginagamit ni Manay. So yun, trusted talaga yun ni Manay. Kaya lang walang burn na nakalagay sa packaging. So sabi ni Dan, hindi dapat yan. Dapat yung may burn. Kasi yun parang antiseptic ata yun. So bumili siya ng merong burn. Minor burns, sunburn, cuts, and grazes. Cooling, soothing, hydrating gel. Soloside. Promotes moist wound healing. Helps to reduce the risk of scarring. Color-free gel. Bahay na kami guys. Kakarating lang namin. Malinis na yung bahay. So, bongga. Hindi na kailangan maglinis. Yun namin yung TV. Manonood kami ng Married at First Sight. Magsisimula. Hindi ko na alam kung pang ilang season na to. Pero, mahilig kami manood dun. Married at First Sight siya guys. So, yun yung ginagawa nila. Hindi nila kilala yung papakasalan nila. Makikilala lang nila dun sa altar kapag kinasal na sila. Channel 9. 7:30 siya magsisimula eh. So, malapit na. I'll do the laundry. Kasi meron atang mga laundry from last week na hindi pa na-laundry. Kasi umalis kami Friday. Yung na-laundry ko, Wednesday ako nag-laundry last. So, something completely different at chance. Never been I've never had someone say that I really like to find a woman who I can start na guys. First episode. Guys, close ko na yung vlog guys. Kasi manonood lang naman kami nito. Mag-edit ako ng thumbnail and yun lang. Thank you so much guys for watching. Manay, sobrang salamat. Alam mo na yan. Salamat. John, sa mga kids. Thank you guys. Thank you guys for watching. I hope na-enjoy nyo yung ating bakasyon vlog. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.